Hello guys, kumusta po kayo lahat? Welcome to my another video naman guys. Mayroon lang po akong isi-share sa inyo na video tungkol po dito sa pag-edit sa KineMaster. Kung paano gumawa ng 3D name video sa KineMaster. At kung gusto nyong malaman guys, sundan mo ako. Ay teka lang guys, kung hindi pa pala kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, pakipindot lang ang subscribe guys. And sama mo na rin ang bell button guys para lagi po kayong ma-notify sa mga susunod ko na video. Share and like na rin guys. Tara, simulan natin. Let's start. Ngayon guys, bali start na tayo sa gagawin natin na video. Una natin gawin mga guys, punta muna tayo sa mga Google at mag-download muna tayo mga guys ng Partyke templates. Click nyo lang ang Google mga guys. And then search nyo lang ang Partyke templates mga guys. Ito sa akin, click ko lang kasi naka-search ako kanina. And then ito nung lumabas mga guys dito sa unang layer niya mga guys, sa pangatlo, ito yung i-download nyo mga guys. Click nyo lang yung pangatlo mga guys, yung may background na kulay black. Ayan. And then i-download nyo mga guys. Kung i-download nyo lang na yan mga guys, bali punta lang kayo sa mga KineMaster nyo guys. Bali click lang natin lahat. Ayan. And then open natin ang mga KineMaster natin mga guys. Ayan. And then plus, click sa plus. And then 16 by 9 ang pipiliin nyo mga guys. And then background mga guys, ang pipiliin nyo kulay black, black na background. Then check lang. Ito mga guys, tap nyo lang yung kulay black. Ayan. At hilain lang natin pa kanan para medyo mahaba-haba. Ayan. Ngayon check nyo lang kung nahila nyo na mga guys, kung okay na. Check. Ngayon punta kayo sa pangalawa mga guys, sa layer. Punta kayo sa layer. And then hanapin nyo ang text mga guys para magsusulat na kayo ng gusto nyong ipapangalan. Hanapin nyo ang text. Kung nahanap nyo, click lang. Ayan. And then i-type na natin mga guys. Ang sa akin, mahal kita. Ayan. Okay na. Okay. Ayan. And then ito guys, nakikita nyo to. Ipantay lang natin sa kulay black. Ayan. And then ito rin guys, na nakikita nyo to. Ayan, yung kulay, yung mahal kita. Ayan. Palakihan lang natin mga guys hanggang dyan. Ayan. And ito mga guys, dito sa kanan, nakikita nyo ulit. Ito. May nakita kayong litra dito na double E. Click nyo lang para patabain natin yung mga litra nya mga guys. Click. And then hanapin nyo dito mga guys ang Roboto Black, o anong gusto nyo, mamimili lang kayo mga guys anong gusto nyo. Ito sa akin, Roboto Black. Then check. Ayan mga guys, tumaba na siya. And then nakikita nyo ulit dito mga guys sa kanan, ito click sa square mga guys, yung kulay puti para papalitan natin ng kulay na pula. Palitan natin na pula. Ayan. Ito, hanapin nyo ang kulay pula. Ito. And then check lang mga guys. Ayan. Kulay pula na siya. Ngayon check lang natin. Ngayon ang pangatlo natin gawin ay punta ulit kayo sa layer. And then media mga guys. And then background ulit. Pangalawang background to mga guys. Pangalawang background, click. Kulay black ulit. Ito pala tapat lang natin dito sa sa nagawa natin. Ito habain lang.
Ayan, tapat na siya. Ngayon, ito mga guys, ayan, kikita nyo lang, full screen lang natin siya. Ayan, and then hilain natin pakanan mga guys. Ayan, di ba? Ayan, pakanan, lagay lang natin dito. And then nakita nyo ang susi sa kaliwa mga guys. Click nyo lang yung susi mga guys. Click ng susi. Yan. And then hilain natin pakaliwa yung ito mga guys. Yan. Dandahan lang mga guys. Yan. Hanggang matapos mga guys, ganito style. Yan. Para matakpan ang mahal kita na mga guys. Yan. Yan, hanggang matapos siya mga guys. Ganun ang procedure mga guys. Ulit-ulitin nyo lang. Yan. Hanggang madulo mga guys sa kaliwa. Ayan na, malapit na mga guys. Malapit na. Yun mga guys. And then check lang. Try natin mga guys. Ayan. Ayan. Ngayon mga guys, ang pang-apat natin gagawin, punta kayo sa layer mga guys, layer ha, layer, and then yung na-download nyo na Partike templates mga guys, layer, and then media. Hanapin nyo ang na-download nyo mga guys. Dito yung sa akin mga guys. Ayan. Ayan, insert lang natin mga guys. Ito, palakihan lang natin mga guys. Ayan, palakihan lang natin. Ito yung na-download nyo mga guys. Ayan. Ayan, and then kung napalaki nyo mga guys, kung okay na, dito sa kanan mga guys, nakikita nyo sa kanan, hanapin nyo ang blending. Then kung nahanap nyo na, click nyo lang mga guys. Ayan, and then screen, pindot sa screen, and then check mga guys, check. Ayan, try nga natin mga guys. Yan siya mga guys. Ngayon i-timing lang natin sa mga guys yung Partike. Yan. Ayan mga guys. Yan. Ayun mga guys, ganun lang kadali mga guys. Ngayon pindot ulit sa layer, and then effect, and then basic effect, and then Gaussian blur, click, and then check mga guys. And then pahabain lang natin, tapat lang natin dito mga guys sa pinaka pantay nya. And then ito mga guys, ito palitin lang natin. Ayan. And then tapat lang natin dito sa mga guys. Ayan. Ayan mga guys. And then nakita nyo ang susi dito sa kaliwa mga guys. Click nyo lang. Ayan mga guys. And then hilain nyo pakaliwa naman ulit guys. Ayan. Hanggang matapos siya guys. Ayan. Hanggang matapos siya. Ayan.
mga guys, and then check. Try natin. Ayun mga guys. Yun. Ganun lang kadali mga guys. Lagyan lang natin ng subscribe button mga guys. Punta kayo dito sa layer uli, and then media, and then yung download nyo na guys sa akin, subscribe button. Palitin ko lang konti, and then ito guys, paano tanggalin yung kulay green nya. Punta kayo sa chroma key para matanggal yung kulay green. Enable lang guys, and then check. Yan. Ganun lang kadali mga guys. At sana nagustuhan mo ang video guys. At kung nagustuhan mo guys, pag-i-pindot lang subscribe. And isama mo na rin ang bell button guys para lagi po kayo ma-notify sa mga susunod ko na video. At maraming salamat pala sa mga subscriber ko. Ingat kayo lagi mga guys. At ngayon mga guys, export na natin. Ganun lang kadali mga guys. Export na natin. Export. Yan, hintayin lang natin matapos mga guys. At lagi kayong mag-iingat mga guys kung saan man kayo naroon. Huwag pabayaan ang sarili. Huwag masyadong dikit-dikit sa mga maraming tao mga guys, lalo sa panahon ngayon maraming pandemic. Thank you mga guys, at bye bye.